Hi, good morning po. Aray. Gusto lang na ako nga ipakita sa inyo unsa katalentado ang among mga hayop dinhi. Sama sa among manok, okay? Pakita na ko sa inyo kung unsa siya katalentado, okay? Wait lang. Okay? So pakita na ko sa inyo ang simple instruction pero dali ra kayo siya makasabot, okay? So pakita sa nako sa inyo ang manok. Okay? Nakita ba ninyo siya? Okay, so sasabihin ko sa kanya na make some noise. Makikita nyo. Okay? So, hello chicken, make some noise. Wait ha. Chicken, make some noise for me. Ay, ko pakiulawi ba? Ay, pakiulawan ko niya. Dili na lang ko sa pikas. Okay? Hey chicken, make some noise. Dili ikaw best. Okay? So, diri sa ako. Okay, wait lang. Have you ever seen her? Hey chicken, make some noise. Uy, aki pa kay ulawi. Wait lang. Saba ba kay sani isa ka manok? Dili ikaw best. Hello, make some noise chicken. Hay nako, tingog ba? Ayun. Again. Ayun. Okay, wait. Again pa, more. Again. Ayun. Diba? Have you ever seen? Wait, pabalik ko na to para dili ingon nga sa lagma lang. Hey chicken, make some noise. Again. So that's it kay mahal man gud kay sag talent fee. Okay? So bye.